Okay, dati na po ti maudi. Apo nga oras iti programa nga da kayo manan dito lang po 98.5 IFM iti Idol Tang FM. Kadoyo pa lang po dito Idol yu June. Kani Idol John Mark. Ayan, siyempre dagitay ano dagitay ako dyan. Dagitay numero 1 apo nga agararamin ti sunatay Ilocano dito ti parte dito Isabela. And thank you so much ta haan lang nga po nga Isabela iti ano ito mga tangkiligan, ito mga nantabay, ito musika Ilocano tayo. So, this is worldwide, so thank you so much for everyone. Especially ito kita sponsors tayo. Apo, ito name that tune and everything. I mean, sponsor. And then, we have Kabsat, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Cabal Salvador of Hilo, Hawaii. Mr. and Mrs. Ronald and Marivic Sibagan of Boston, Massachusetts. We have Agri-Component Corporation, the Pacific Star International Employment, and of course, Agri-Component, and of course, John Mark Pastor for your cakes and cakes. And kung na dito ay akaruba kablao na man kini inang suping dito'y kordon nga gidingig oraya karuba thanks po kuno na ni Rex Kalamkam. Rex Kalamkam. And of course pabati naman kami dito sa Camia Gas Station dito sa Calignan, Burgos, Isabela. Wow. Dumagas kami dito. And of course, good afternoon to Roldan Rosete, Raven Denmark. And pakikablaawan na yung mga karuba aming nga taga Aritao, Nueva Vizcaya, kung na to ay. And kung na ni H. Junaxa, pa-shoutout po dito sa Apanay. Alicia Isabela, nandito po kami sa Sirok ng Manggaha. Pabati na rin po ang auntie ko na si Violeta Martin Morandarte. Birthday niya po ngayon. Happy birthday, Kenka. And dito yung matapos text line. Ito pa kablao man ni Auntie Jana, ken Auntie Gina, Auntie Sinyal, ken at sinanay nga ingka nga nakaindayon nanet nga madam nga digos ken ni Neneng Kalamsi. It's me, Ihan ng Blanza Group. Blanza Group. Pa-shoutout idol, please say my regards sa family ko, Tupal family. Kila Nenet Tupal at Renzo Tupal dyan sa Albano Street, District 3, Kawayan siguro to. Yung ni my baby boy. Kaya naman Evelyn Francisco. Idol. Sige, diretso. Idol mo ulo mo tegdengag ti me muti papanan me. Ayan. Tatay lang aja ijig papugto kami. It's so fine. Di kantua malipatan, pusok ti kinayawam, oray no kaano man, sa dinuman adumanunam. Adun na papalasang, tinak na sarakan, gem awan pa'y tinakita, akas ken ka ti kinapintas. And good PM Idol, kablaawa man amin nga pilpili ti tabako. Aglapsi? Aglapsi. Madi mo agpilpili ti tabako. Pa-request man yung sirok ti pandiling from Rovelin. Thank you of Malig Isabela. Semua na ka ay ayo. Agay ganday takalid mo. Aglalo nuwi paludit mo. Tama-tama kas bitwin ko. Ilaeng idaw dawat ko. Baring nuwag sarak tanto. Uray laeng nuda kulap mo. Tinak malamano. Kalapanag may maisak, ada ka na susil matak, rugyak metentay garapaa, akas tayo dagat tuy denak, di ka kumana palusan, siyak met natatay panawam, uray tumanen asuriam, tirak sa kuwa na tunday.
kinimbangal daw yung amin, di tamanong kablaawa man, di asawa, kanto yung may isang anak ko, ani Joy, kanto yung amin, nakarubak manong, di nakablaawa, awan sa bali na ating mga kanayon ng tingag, Edgar Garayan, ng San Antonio, Ramon Isabela. Isemo anak ka ay ayo, ada e ganday takalid mo, aglalo no'y paludid mo, tama-tama kas bituin ko, tilaeng idaw dawat ko, baring mo agsarak tanto, uray laeng nudak kulap mo, tinak malamano. And good afternoon to Kapsat Oliver Boraga of Pacific Star International Employment Corporation Agency. Ice ko naman ni Jojit Dolores, nga mati naka-answer tatay. Payman. Tunggal pag may sak, ada ka na sisirmatak, rogyak metente garapaap, akas tayo da katuidenak, di ka kumana palubusan, siyak metlatak ay panawam, urayak tumanen asuryam, tirag sakuan at tunday. Of course, special request ni ating ko Annabel Seriales at Villa Beltran. Napanag, nagpasyar jay downtown, adan na sabat ko apalasang, kiniddayak itikan nigid, imisem nakasamsam Victoria tinagan ko kinunanan. Hinarin ko ni Victoria itinabayag, no pa'y kasta tibanag na inanusa, ket dimteng ti aldaw napalaos itiragsak ko ni Victoria ay naklunan to'y ayat ko. When naganas tunggal aldaw aglabas, tunggal lagda di Victoria iti denna, ngem malas ti amin amalas, inangaunak negasa, ididimteng ti maysa pasama. Idi na panak, nagpasyar jay balayda, nitatang na, ti inak nakasarita. Ay pero pasinisyakan, taawanin ni Victorian, intaray daytay adik akaroba. Nasakit, tinakem ko itinapasamak, ket napanak, naginom iti arak, tigasat ko sinang sangitak, daawanen ti liwliwak ni Victoria, ket awanen iti denak. Naglabas ti aldaw bulan kentawen, nadamag ko ni Victoria simbang peten, dabos ko sinarungkaran
mailiwak unay kenkwanan nga madamit ti ubing nga kaduwanan. Ket di tati nagpatenggaan daytoy kanta ti istorya may panggep ken ayat tanag sublin ti liwliwak ni Victoria sinublianak nubitin ka doblem madenggen daytoy kanta. Nubitin ka doblem madenggen daytoy kanta. Malimanan. Okay, agsubsubli nga rod. Ako, hindi adda kami manen. Ako, dandani mo nagkipos di programa. Kita mo, nagpartak na talaga ti oras. And dito YouTube, agyaman kami abo ti kadayo dito and until now. So, Lala Ballesteros, hello po na imbag nga mala, mga idol. Pabati na po ang mga taga-Malasin Burgos family. Rigos Fab, happy Father's, Burgos family Rigos, ay, taga-Malasin Burgos family Rigos, kung na nagaya. Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Next week po ito, ikaw sa tanang ng Rona kini, Mr. Alex Rigos, na papa ni Baby Myra, Mira, whatever. Okay, and Kim Claire's Barnacia, hello po. Pasyal po ang Barnacia family sa Baguio City. And Ronald Lorenzana, good po karuba. Kay ayaw nga bubuhayin to live. Ingat kayo lagi and more power to your station. God bless. It's me, Ronald Lorenzana. Iti Barangay Kabarwan, Kawayan City. And Emily Sambot says here, good PM Manong, kan ating pabati nga po sa nanay ko. Happy 81st birthday ngayon. Salamat po, Apo. Naggasat mo't ni mother mo na 81st. Okay. Marites Espiritu, ganda po talaga ng mga boses ng mga idol. Pa-request nga po ng Ilocano version ng Panaginip. Thanks po and God bless. And walang inan, Mark Domingo na imbag nga malam yun dito idol. It's me, Mark Domingo from Mabini, Gamo, Isabela. And the Aliway Cardinario nga nangabak. Pa-shoutout po sa tatay ko. Laging nakikinig sa inyo. Alfredo Cardinario po. Candelario po ng Babanuang San Manuel, Isabela. Si Kamat. Well, last request ko ating June Cereales and Balong Gem. It's Only Love from Auntie Aida Pascua Clinton. Maturog siguro. Tata lamang agmana nata Victoria. Naman ni Evelyn Francisco. Sana all kasta kapintas. Ti boses na. Naglaing kayo talaga nga ganta. Makapawan ti stress. Uy, agyaman kami apo. Kung naman ni Rene Lahera, greet human idol GM, kan idol John, aming nga taga San Juan, Alfonso Estefogao, itinembag nga malam, maglalo gijayan nako, nga agisagsagana ti barbecue. Ngayon ko ta request ko man jaya mamang berting, salamat idol from Rene Lahera. Adelo, Rene Lahera. From Rene Lahera. Good afternoon to Auntie Nelly Mariano of Hong Kong. Good noon sir and adding, pakikablaw man ni Genesis, nga anak ko, ragsak na nga kakita kanya dito FB Live. Thanks from Yoli. Yan. Ngarot, may isang request apo ni Kabayo Joseph and of course ni Kapsat Kathy Cabal Salvador and all the rest of the Idikan Ita group apo. Iti 4-decade duo. It's an international group actually. So here is para katagiti babakit apo nga nahilig agtiliw ti ubing daksang gasa. Nulang kumakorso na daka uray bakbaket kagaamang uray kuman basta na tanang ka ay kumaay kat nalabit dinarling ka aming pagsel selosan gagayin kuing kapakibyangan kakabagyak kaap-apang naglaing kan no di kumaay kat dinarling kan kagi ko en nagtumit uray saan iturong mo iti pagayatam anak met nga agbabakit ken di ta kwartam jak to kumpet uray nga tanan nagabumagnan taawan di ta pagragsakam sibli abiyag nga dut kapagayam day tatiin nakhalikakuman. Idol JM Pastor, kablaw man ni Papang ko nga ni Kagawad, Danny Caliboso from Grino Isabela, nga kasangay tatani. Tatang na. Happy birthday ko na and God bless. Gayam.
Tatay ko nang Abinaduan na ay napoya ay nasa anak met anak daw-dawan. Idi nakita nagsinustentuan nakas anak ngem idi pailang at tuduwaak. Idi kwan nga maliwkan isirtin mo siya nasdaawan. Dandanin anda darling kan nagpapabawi ako matatan. Tagi ko en nagtumet uray saan iturong mo iti pagayatan. Anak met nagbabakit ken di takor tamjak tukumpet. Uray atan nga nagkabumaknang taawan ditat pagragsakan. Simple abiyag nga dut kakagayang day tatiin nakhalikakuman. Tagi ko en nagtumet oray saan iturong mo iti pagayatan. Anak met nagbabakit ken di takor tamjak tukumpet. Uray nga tan na anak abumaknang taawan ditat pagragsakan. Simple abiyag nga adut kapagayang day tatiin nakhalikakuman. Kasi kang kamangalan. Inuman. Partakam. Well, nagsubsubli dito yung first nga bedtime na music, background music. So, thank you so much kada kita nag-request. Tapo ket talaunay ket nagkaragragsak apo nga kansyonin di kiti putputar ko nga sonata ta every song nga isurat ko apo ket kumbaga ke adda ti paggapuan na. Something like that. Ket abo adda man ti mawag kanyak ideya namin sa nga Sabado agong umutten anak ko makanong nga kaputa pagtungtungtungan mi isuna kung kuna nagtungtungan isuna kasama kung ungot mo lang unay kanyamin, and that's the other group. At ay may sama nga Facebook live ka ni apay mo ko ungot kita ini depak ati cellphone kung nagharap pa sa mga gungod kanya awan tinas kang ipalo ko kanyam ini depak. May nagpapabati dito kanina pa pala to 12:18 PM. Pasensya na ngayon ko lang mabasa. Hi po Tito, pabati naman, happy Sunday listening po kila Tatang Dante Ramones, Esther Ramones Adalde at mami ko po Sip and Joy Aguna. At sa ating ko na si Heaven Joyce. Thank you po from CJ. Yan, get damdam ako ngay palawagan. Kanta Tagalog. Po kasi kaya mo kansyonan, aghugot ka manan. Madi, basta kung porme di nga Tagalog. Dita. Sige man. Ben kasi ay. Basta kung porme ko na basta Tagalog ko na manan. Okay nga rada. Hello to Akit Sky the Kiwag is watching. Akit Sky the Kiwag. Ajay uncle mo. Uncle ko kano. And agbiboy mo na ni Ed. Sino ito Ed? Ed is watching. Apa na ti what's with Ed? Di ka mo no niya dahil Ed. Di ba mo ni Ed taga por 4 Villa Carmen? Ni Ed sa nga kwa datay pur. Burak. Ay, alaka nga siya nang ibaga di jaya. Kasi mo ti awag yun ka. Madi. Tata sa bali tinaga natatan sosyalon. Ed lang, Edmund, di ba? Ed. Tara kila Ed. Naging Tagalog ang kasjay. Okay, nga rod. Para ka na kita. Akala ko yung imahe. Since we have 30 more minutes to go before we part. Di ba nga ito ang iyong gusto? O ito'y lilisan na ako? Okay, pimanaw ka nga rin. Mga alalay babao. Hindi na hangarot malipatan. Tanakip ang tamis ng kahapon. Mga gabing di na mamalayang oras ay lumilipad. Mga sandaling lumalayag kung
San man tayo mapadpad, bawat kilig na nadarama, sa tuwing hawak ang iyong kamay, to'y maling akala, isang malaking sablay. Pasensya ka na sa mga kathang isip kong ito, wari dala lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa'yo. Lalayo sa sikaman listing. Gaano kabilis nagsimula, ganun din katuling nawala. Magpagamay. Maari ba tayong bumalik sa umpisa, upang di na umasa ang pusong nag-iisa? Pasensya ka na sa mga kathang isip kong ito, wari dala lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa'yo. Lalayo sa sumabay sa agos na isinulan ng tadhana. Minsan siya'y para sa iyo, pero minsan siya'y paasa. Tatakbo papalayo, nakalimutan ang lahat. Pinanawan na dyan kadwa ako. Pero kahit saan man lumingon, nasusulyapan ng kahapon, at sa aking bawat paghinga, ikaw ang nasa isip ko, sinta. Kaya pasensya ka na sa mga kathang isip ko ito, wari dala lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa'yo. Lalayo sa di ba nga ito ang iyong gusto, o ito'y lilisan na ako.